kan? Basta wag ran. Natindir to mga halin. Lang-alang niya biyan, mabalik ko karon. Sino gani niya ang ngalan niya? Baby Maya. Ah? Maya. Masangin ni balot. Baby Maya. Ala ni Usi Pinida, Tundoy. Tidak ka lang alang guys, ang kahon bilhin. Kung slip ko, paano kung maslip ko, ipasulodon ko siya. Oo, sa back. Tapos itipan siya. Tapos, Paano siya sa buka? isang rice. Tapos, ano sudan niya? Ano sudan niya? Trono! Gitlagan ko ang kudo. To! Lantaw siya? Lantaw si Baby Maya? Pagboy. Mabungguan. Open mouth. Ikalagaw kuman si Baby Maya sa dasal-dasal ay ang sako. Ay, makalagay ka mo. Baklaw ko dala mag-vlog. Kung maimunin mo siya, kung i-touch mo siya, hindi na siya maglakas. Gusto niya na. Kung maligo ko si Mommy,